Isang umaga ho sa ating mga kababayan. Sasabihin ko sana tanghali at 11:48 na ho ng umaga, malapit nang mag-lunch break. Kumusta ho kayo mga kababayan? Ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon. Samahan ho ako ninyo dito sa isang oras na talakayan. Ukol ho sa iba't ibang balita na mga napapanahong balita tungkol ho sa lalawigang Kapampangan at sa buong Central Luzon at maging sa buong daigdig dahil alam naman ho natin syempre yung mga nangyayari sa ating paligid hindi lamang magkakaugnay ho yan yung mga balita sa ibang bansa, mga kaganapan sa Maynila at sa iba pang bahagi ng kapulang Pilipinas kaugnay din ho yan sa atin pero dito ho sa CLTV focus tayo dito ho sa lalawigang Kapampangan, sa Central Luzon at yung mga national news na meron hong impact sa inyo. Ayan, at gusto ko lang banggitin dahil katatapos lamang ng programang Plataporma. Ayan ho, pinanood natin mga kabalin at syempre tayo ho natutuwa at nagagalak sa mga ganitong pagkakataon dahil nagkakaroon ho tayo ng avenue para kilalanin, makilatis ito hong ating mga kababayang nagnanais maluklok sa pwesto sa iba't ibang posisyon sa gobyerno pagdating ho ng May 12, 2025. Kanina ho naging bisita ni Binibining Sonia P. Soto ito hong tambalang tapang lusong dyan ho sa bayan ng Porac, Pampanga, kasama ho ang kanilang mga slate para sa pagkakonsihal at syempre naimbitahan din ho yung mga iba pang kalaban nitong tapang lusong tandem sila Mayor Kapil at yung sorry I forgot the name, yung isang candidate pabigay lang opo, pero inimbitahan, binanggit kanina, hindi po nakatugon gawa po ng iba't ibang kadahilanan. Kaya naman patuloy ang programa syempre dahil sumipot itong kabilang team at dito na ipaliwanag ho nila yung kanilang mga plataporma. Yan ho kabalan ang sinasabi nating halaga ng pagkakaroon ng local media at nagiging katuwang natin sa pagsusuri at syempre pagkilatis ho ng ating mga iboboto sa darating na halalan at syempre itong araw na ito makasaysayan dahil 18 years ago, tamang-tamang galing talaga ni Baron Kim Harina loyal follower natin, syempre shout out kay Baron Kim. Opo, 18 years ago mga kabalen, sumahimpapawid ho ang CLTV 36 at syempre ito'y sa pangunguna ng ating founder, wala pong iba ang visionary late Levi P. Laus. Kaya naman patuloy ho tayong naghahatid ng balita at impormasyong lokal na mapagkakatiwalaan, may paggagamitan. Siyempre, higit sa lahat, makatotohanan, mga kabalen, yan ho ang pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs. Tuloy-tuloy ho ang mga live programs ng CLTV. Kaninang umaga, napanood ko si Kuyang Paolo G. In-interview si Senator Francis Tolentino. At siyempre, ito, katatapos nga lang ng plataporma. Mamaya hong 3:00, meron pa. Makakausap ho ni Binibining Sonia Soto. Ito hong SSS o yung GSIS-SSS Pensionado Party List. At yan ho ang kanyang bisita. Tilakayin ho natin, lalong-lalo na yung mga nagpe-pension dyan. Mahalagang malaman ninyo kung yung mga programang nais isulong nitong mga kinatawan na nais hong magrepresenta o yung mga grupo, party list, na nais magrepresenta sa inyong sektor dyan ho sa may Kongreso. Sa oras ito, silipin muna natin ang sitwasyon ng trapiko sa ilang bahagi po ng North Luzon Expressway. Real-time traffic monitoring muna tayo, handog ng NLEX Corporation. Ito ho mga kabalen, nakikita nyo naman dito ho sa Balintawak Toll Plaza para ho sa mga papasok ng Metro Manila, wala nang galawan dyan.
gumalaw bigla ng konti. Ayan, opo, may pila. Mabagal ho ang pila ng mga sasakyan dyan sa may toll plaza, sa may Balintawak, mga kabalen, para ho sa mga, sorry, hindi papasok ng Metro Manila to. Palabas ng Metro Manila. Okay, going northbound lane po ito, mga kabalen. Kung kayo po ay approaching na ng Balintawak Toll Plaza, ayan, paghandaan po ang mabigat na daloy ng trapiko. Dito naman ho sa may Valenzuela Interchange, magkabilang linya, mas busy itong northbound sa mga oras na ito. Yan ho nga inyong nakikita sa inyong screen na nakatalikod sa mga camera. Ayan ho ang patungong norte. Habang yung mga approaching Metro Manila, mas mabilis ang andar nila. Dito ho sa Mindanao Toll Plaza, may bahagiang pila ng mga sasakyan para ho sa mga palabas ng North Luzon Expressway. Mabigat ho ang daloy ng trapiko sa may Kawayan Interchange, yang sa area na yan, lalo na sa mga patungong norte. Ganyan din ho sa may Bocaue Toll Plaza, nakikita natin yung area para naman ho sa mga palabas ng Metro Manila, palabas ng Bulacan patungong Metro Manila o papuntang Metro Manila. Yan ho, nakikita natin mga kabalen sa northbound din. Maluwag yung sitwasyon. Ito ho yung mga patungo ng Pampanga. Pero doon sa kabilang linya, may pagtukod na ho ng mga sasakyan dyan sa mga toll plaza. This is very unusual. Silipin natin. Baka naman may advisory din yung NLEX Corporation, kaugnay ho nitong mahahabang pila sa mga toll plaza. Eto, basahin ko na. Sabi ko na nga ba, mga kabalen, sa lahat ho ng mga bumabiyahe dyan sa North Luzon Expressway, ito ho, 11 o'clock, advisory dito ho, North Luzon Expressway. Nagkaroon ng road crash dyan sa may Santolan Overpass. Pagkatapos ng Santolan Overpass, going to Karuhatan, Valenzuela. Nagkaroon ng build-up na 800 meters, na clear na ho yung nakaharang. At pero dito ho sa may Balintawak Toll Plaza, to Marilao northbound, merong road crash pa din incident involving yung dalawang truck. Kaya naman sarado ho yung middle lane, lanes 2 and 3. At ang takbo ho ng mga sasakyan, gaya ho ng nabanggit ko, 10 to 15 kilometers per hour lamang. Nandyan na ho yung mga patrol team. Diyan naman ho mga kabalan, dyan sa Bocaue Station, Marilao southbound naman, o yung mga patungo ho ng Metro Manila. Leftmost lane was previously used as a zipper lane for northbound traffic ho, dahil sa bigat na rin ng daloy ng trapiko. Dito naman ho mga kabalen sa Marilao Interchange Bridge papuntang MacArthur Highway, tanging Class 1 vehicles lamang ang pwedeng dumaan. Yung mga Class 2 and Class 3 temporarily prohibited from using the bridge. Stop and go scheme is being implemented. Yan ho mga kabalen. So ang mabigat na dali ho ng trapiko dyan sa may Bocaue to Marilao southbound ho, patungong Metro Manila. At para naman doon sa mga patungo ho ng norte, pauwi ng Pampanga, expect ninyo paglabas ng Balintawak Toll Plaza, heavy traffic din. Ayon ho yan sa NLEX. Kabalen, sa oras na ito, alamin naman natin ang magiging taya ng panahon. Narito po ang weather forecast ng DOST Pag-asa. Makakasama ho natin si Rhea Torres mula sa Weather Bureau. Narito po ang kanyang ulat. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang latest na weather update ngayong araw ng Wednesday, March 19, 2025. Sa kasalukuyan po ay patuloy pa rin ang epekto at pag-iral ng hanging amihan sa Luzon at dito naman po sa nalalabing bahagi ng ating bansa patuloy pa rin ang epekto nitong easterlies.
Kung makikita po natin dito sa ating latest sa satellite animation, meron po tayong namamataan na linya ng mga kaulapan dito po sa may silangang bahagi ng Visayas at Mindanao. Yan pong linya ng mga kaulapan po na yan ay possible shear line, at dahil po sa shear line may magdudulot po yan ng mga pag-ulan, lalong-lalo na po dito sa may silangang bahagi ng Kabisayaan, pati na rin po sa ilang bahagi ng Bicol Region area. So for today po, may mga pag-ulan pong mararanasan mostly dito po sa may eastern sections ng ating bansa. Sa eastern section po ng Luzon, magiging maulan po dahil sa epekto ng hanging amihan. So may eastern sections naman po ng Visayas, magiging maulan din dahil sa epekto naman ng shear line. At sa eastern sections naman po ng Mindanao ay possible din po ang maulan na panahon dahil sa epekto nitong easterlies, yung mainit na hangin na nanggagaling sa karagatang Pasipiko. Meanwhile, for Metro Manila as well as the rest of the country, magpapatuloy pa rin po yung bahagyang maulap hanggang sa maulap po na kalangitan. So partly cloudy to cloudy skies po tayo ngayong araw. Kung may mga pag-ulan man, ay dulot po ito ng mga isolated thunderstorms for Visayas and Mindanao at isolated po pulo-pulong mga may hinang mga pag-ulan o mga pag-ambon sa nalalabing bahagi naman ng Luzon area. For now po, wala naman tayong binabantayan na LPA o bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility, ngunit dahil po sa epekto ng shear line ay maaaring maranasan po yung maulan na panahon simula po ngayong araw hanggang sa darating na weekend sa malaking bahagi po ng Kabisayaan, pati rin po sa may bahagi ng Bicol Region. So doble ingat po, especially sa mga kababayan po natin for areas ng Eastern Visayas at Bicol Region, dahil yung mga pag-ulan po na yan ay posible pong magdulot ng mga pagbaha o pagguho ng lupa. Dako ho tayo sa magiging lagay po ng panahon ngayong araw dito po sa Luzon. Dahil po sa epekto ng amihan, ay maaring maranasan pa rin po maulap na kalangitan na may kasamang mga pag-ulan, mostly dito po sa eastern sections ng Luzon area. So dyan po sa bahagi ng Cagayan Valley, sa Apayao, Aurora, Quezon, and most parts of Bicol Region, possible po ang cloudy skies with rains dahil sa epekto ng amihan. Samantalang dito po sa may bahagi ng Sorsogon at Masbate, possible po yung scattered rain showers or thunderstorms. So possible po yung mga thunderstorms dulot po ng epekto nitong shear line. For the rest of Luzon, kabilang po dyan ang Metro Manila, partly cloudy to cloudy conditions po tayo. Kung may mga pag-ulan man, ay panandalian lamang po ito ng mga pag-ambon o may hinang mga pag-ulan. Temperature forecast po para sa mga piling syudad dito po sa Luzon. Sa lawag po ay maglalaro mula 24 hanggang 31 degrees Celsius, 29 degrees Celsius maximum temperatures para naman sa Tugigaraw at 15 to 24 degrees Celsius ngayong araw ay naasahan natin ang agwat ng temperatura para sa Baguio. 32 degrees Celsius maximum temperatures for Metro Manila at sa Tagaytay, gayon din sa Legazpi City, maximum temperatures po ay maaaring umabot ng 30 degrees Celsius. So magiging lagay naman po ng panahon sa nalalabing bahagi po ng ating bansa, gaya po ng nabanggit natin kanina, yung eastern sections din po ng Visayas and Mindanao ay possible na makakaranas din ng maulan na panahon. So eastern Visayas, pati na rin po yung mga karating na probinsya ng Aklan at Capiz, maaaring maranasan din po ang maulan na panahon ngayong araw dulot ng epekto nitong shear line. At sa may Caraga at Davao Region, magiging maulan din po ang panahon ngayong araw dulot naman ng epekto nitong easterlies. For the rest of Visayas and Mindanao, as well as dito po sa Palawan, partly cloudy to cloudy conditions din po tayo at mataas naman po yung mga posibilidad ng mga isolated o mga biglaang pagbuhos ng ulan na mas madalas pong nararanasan sa hapon o sa gabi. Temperature forecast po para sa mga piling syudad dito po sa Palawan, for Kalayaan Islands at Puerto Princesa, maximum temperature po ay aabot ng 33 degrees Celsius. For Visayas naman po ay maximum temperatures for Iloilo, Cebu as well as sa Tacloban na abot ng 31 degrees Celsius. At dito naman po sa Mindanao for Zamboanga and Davao region, Davao area, ay possible pong umabot ng 33 degrees Celsius at sa Cagayan de Oro agwat ng temperatura ay maglalaro naman mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. Pagdating mo po sa heat index kahapon po ay naitala ang 36 degrees Celsius heat index po dito sa Metro Manila. At yung pinakamataas naman po ay naitala sa Coron, Palawan, Puerto Princesa City, patanan po sa Zamboanga City na umabot po ng 42 degrees Celsius. At sinusundan po yan ng Catarman Northern Samar, Davao City at Hinatuan, Surigao del Sur na umabot ng 40 degrees Celsius. Sa forecast naman po natin ngayong araw, heat index values naman po dito sa Metro Manila ay maaaring umabot ng 36 hanggang 37 degrees Celsius. At yung heat indices naman po for Coron, Palawan, Puerto Princesa City, Palawan, gayon din sa Zamboanga City, Zamboanga del Sur, ay maaaring umabot po ng 42 degrees Celsius, which is yung pinakamataas na possible na maitala ngayong araw sa buong bansa. Sinusundan po yan ng 40 degrees Celsius sa Dipolog, Zamboanga del Norte,
pati na rin po sa Cotabato City, Maguindanao. Sa kalagayan naman po ng ating karagatan, may babala po tayo sa matataas ng mga pag-alon or gale warning sa western seaboards or western coast ng Ilocos Norte at sa dagat baybayin po ng Ilocos Sur. So delikado pong pumalaot, lalong-lalo na po sa ating mga kababayan na may mga maliit na sakyang pandagat. At sa mga dagat baybayin naman po ng Central Luzon, pati na po yung eastern seaboards ng Southern Luzon, maaring maranasan po yung katamtaman hanggang sa maalon na karagatan. Kaya sa mga planong lumayag po ay iba yung pag-iingat lamang sa ngayong araw. Sunrise po natin ay 6:01 a.m., sunset naman ay 6:07 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bistahin lang po ang aming social media accounts at ang aming website, pag-asa.dost.gov.ph. Yan lang ang politas mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Rhea Torres po, magandang umaga. Yan ho mga kabalen ang latest weather report mula ho sa DOST Pag-asa. Eto, magbigay daan muna tayo sa ilang public service announcement dito ho sa Facebook page ng CLTV 36 News. Silipin ho natin lalong-lalo na itong mga scheduled water supply interruption sa ilang bahagi po ng lalawigang Kapampangan. Ito ho mga kabalen at saka yung ilang announcement na rin kaugnay ho ng power interruption. Dahil syempre sa init ho ng panahon ngayon, mahalagang mapaghandaan natin yan. Lalong-lalo na ho para sa doon sa mga kababayan natin na naninirahan po dito sa may area ng Lubao, Pampanga. Ito ho mga kabalen. Mawawalan ho ng tubig mamayang 1 p.m. hanggang 4:30 ng hapon dyan ho sa may Santa Tomas at sa Santa Monica, Lubao, Pampanga para ho magbigay daan sa flushing activity ng Prime Water. Wala rin hong tubig dyan sa may Santa Maria Subdivision sa Mabalacat City mamaya hong 9 p.m. hanggang 5 a.m. Bukas, apektado rin ho ng nasabing scheduled water supply interruption ng Barangay Santo Rosario sa Mabalacat 9 p.m. hanggang 5 a.m. bukas araw ng Huwebes. Ito ho mga kabalen, puntahan naman natin yung mga scheduled power supply interruption sa ilang bahagi po ng ating lalawigang Kapampangan. RND po, bukas ho araw ng Huwebes 4 a.m. hanggang 8 a.m. Mawawalan ho ng kuryente sa ilang bahagi ng Siyudad San Fernando, kabilang ho dyan sa may SM Talabastagan, SL Park Talabastagan at 4 a.m. ho yan to 8 a.m. dahil ho sa gagawing revision ng primary configurations. Wala rin hong kuryente dyan sa may bahagi ng Barangay Malabanyas sa Angeles City, Josefa Subdivision ho, particularly bukas 5 a.m. to 10 a.m. March 20 dahil ho yan sa pole rehab works na gagawin naman ng AEC. Apektado rin ho ng nasabing brownout dyan sa lungsod ng Angeles 5 a.m. hanggang 10 a.m. bukas. Ito hong Italian Village sa Barangay Pulong-Bulu. Ito, kabalen, medyo marami-rami itong aking susunod na babanggitin. 6 a.m. hanggang 6 p.m. Bukas ho yan, araw ng Huwebes, March 20. Wala hong kuryente sa lahat ng mga barangay nasakop ng Pelco 3 sa bayan ho ng Apalit, Santo Tomas, Minalin, San Simon, Masantol, at Macabebe. Yan ho mga kabalen
Bukas ho yan, 6 a.m. to 6 p.m. Paghandaan ho ninyo dahil merong gagawin yung NGCP na reconductoring activity sa kanilang mga pasilidad. Kabalen, sa oras na ito, magbe-break muna ho tayo. Isang mabilis na patalastas lamang ang detalye ng mga malalaking balita dito ho sa lalawigang Kapampangan at sa buong Central Luzon. Ihahatid ko sa inyo sa aming pagbabalik. Sa oras na ito, bigyan daan muna natin yung latest traffic advisory po ng North Luzon Expressway. Mga kabalen, ito ho, 12 p.m. Gaya ho ng aking binabanggit kanina, asahan hong mabigat na daloy ng trapiko dyan ho sa Balintawak Toll Plaza. 1 kilometer ho yung vehicle queue yung traffic dyan after ho ng Balintawak Toll Plaza. Dyan naman ho sa may NLEX Arbor Link Interchange, going Mindanao exit at NLEX northbound, 3 kilometro na yang traffic, mga kabalen. Gumaan naman na ang daloy ng trapiko sa may Santolan Overpass area, dyan ho sa mga patungong Karuhatan, Valenzuela. Pero ito ho, mga kabalen, muling bumigat ang daloy ng trapiko after Balintawak Toll Plaza to Marilao northbound. Asahan ho ang mabigat na daloy ng trapiko. Sarado ho yung middle lane, tinamaan yung tulay sa Marilao Interchange. Naku, malaking abala ito para ho sa trapiko. Ito namang Petron, Bocaue to Marilao southbound sa mga patungo ho ng Metro Manila. Sobrang traffic din ho dyan. 15 to 10 kilometer running speed, leftmost lane, ginamit ho bilang zipper lane. Yan ho ang sitwasyon as of 12 noon.
Sa mga magdaraan ho ng Marilao Interchange Bridge dyan ho sa may Bulacan, mga kababayan, Class 1 vehicles lamang ang pinapayagang dumaan. Yung mga Class 2 and 3, bawal ho na dumaan dyan sa may nasabing tulay. Stop and go scheme din ang ipinatutupad. Expect po ang heavy traffic sa lugar na yan sa mga oras na ito. Puntahan naman ho natin yung ilang mga detalye ng mga balitang nakalap ng CLTV 36 News and Current Affairs. At ho mga kababayan, kabilang ho sa mga pinag-uusapan sa social media ngayon ang nangyaring pagpaslang sa stand-up comedian na si Gold Dagal habang nasa isang show dito ho sa may Marisol Subdivision, Angeles City, Pampanga. Nangyari ho ang krimen nito pong Sabado, March 15 ng gabi. At kahapon, araw ho ng Martes, mga kababayan, March 18, opisyal na sa kanya baril at dapat eventually namatay ho si Gold. Yung kanilang statement at ang nilabas ko yung kanilang statement outside mga pangyayari. Basahin ko ang ulat ni Acel Fernando kaugnay ho ng balitang yan, mga kababayan. Ito ho, maring kinundina ng ilang individual at grupo ang nangyaring pagpatay sa stand-up comedian na si Gold Dagal. Binaril ho si Dagal habang nasa isang show sa Marisol Subdivision, Barangay Ninoy Aquino, Angeles City, nito hong Biyernes, March 15. At binaril ho si Dagal habang ayon ho sa kanyang ina na si Jocelyn Cruz, isinugod ho si Gold sa ospital, ngunit hindi na ito nakaligtas matapos ang mahigit 9 na oras na pakikipaglaban para ho sa kanyang buhay. At sa Facebook post ng nanay ho ni Gold Dagal na si Jocelyn Cruz, sinabi ho niya na someone shot my only son in the face, which caused his death 9 hours later. Doctors tried to revive him. Each time he would have cardiac arrest, which happened more than 10 times. Kilala ho si Dagal sa kanyang matapang na pagpapatawa kabilang na mga biro tungkol sa iba't ibang paniniwala at isyung panlipunan. Ayon ho kay Cruz, matagal nang nakatatanggap ng pagbabanta ang kanyang anak dahil dito. At they are a bunch of cowards who cannot defend themselves and their faith, which was put in question through his dark humor. Ayon pa kay Jocelyn Cruz, Nagpahayag din ho ng pakikiramay ang kapwa stand-up comedian na si Attorney Edward Chico sa pagkawala ni Dagal. I have no words. Gold was a good man, a good friend, had no known enemies, though he had been receiving death threats due to his controversial bits. Ani Chico sa kanya hong Facebook post, that he was gunned down at his own show allegedly because of his jokes is still surreal. Who would have thought he would be shot dead simply because he was a comedian? Dagdag pa niya. Samantala, naglabas na ho ng pahayag ang Pampangas Jazz Comedy Group, yung co-producer ho ng show kung saan nangyari itong pagbaril at event na kinamatay ho ni Gold Dagal. Pakita ko yung statement, mga kabalen. Ito, basahin ko ng buo. Pampangas Jazz is deeply devastated by the killing of our dear friend and fellow comedian Gold Dagal. Stand-up comedy is an art meant to uplift people's spirits, and it is heartbreaking that such a violent act took place in a space meant for laughter and joy. On March 15, 2025, during an independently produced show with Gold,
an armed assailant who was not an audience member attacked him. We strongly condemn this act of violence and are fully cooperating with law enforcement in their ongoing investigation. We grieve with Gold's family and loved ones in this painful time. We also extend our thoughts to the audience, fellow comedians, and venue staff who endured this traumatic event. As we seek justice, we urge everyone to respect his family's privacy and avoid spreading unverified information. At ayon po ho sa grupo, we urge everyone affected to seek help. At narito po ang National Center for Mental Health Crisis Hotline. Babanggitin ko ho sa Globe, 0966-351-4518, 0917-899-8727. Para naman ho sa Smart and TNT, 0919-057-1553. National Landline, toll-free po ito, 1553. At para naman sa Smart and Talk and Text, 1-800-1888-1553. Yan ho ang hotline kaugnay ho nitong National Mental Health Crisis. Sa iba naman hong mga balita, ito mga kabalen, nagtipon ho dyan sa may Green Manor sa syudad ho ng San Fernando, Pampanga. Ito hong mga miyembro ng KBP o Kapisanan ng Broadcaster ng Pilipinas, Pampanga Chapter, para ho talakayin itong iba't ibang mga batas na pumuprotekta sa kababaihan. At ito ho yung kanilang ikalawang kapihan at balitaan sa Pampanga. Dito po, Martes, March 18, ginanap nga ho yan sa Green Manor. At nakatuon ito sa temang Women and the Law, a Women's Month Talk on Laws Protecting Filipinas. Guest of honor po at speaker ng kapihan si Attorney Karen Ugalino Guevara, ang past president ng Zonta Club of Pampanga. Dumalo rin po sa aktibidad ng kasalukuyang presidente ng Zonta Club na si Gina Milan. Ang Zonta Club International ay kilalang organisasyon ho na nagsusulong ng karapatan at kapakanan ng mga kababaihan. Tinalakay ho ni Guevara ang iba't ibang usapin at mga batas na umiiral kaugnay ho nitong pagpoprotekta sa mga kababaihan at mga bata sa anumang uri ng karahasan. Ayan mga kabalen, yung ilang mga larawan. Si Attorney Guevara po ang legal counsel o legal counsel din ng Laos Group of Companies. Ang KBP Pampanga Chapter ay binubuo ng mga rehistradong radio TV broadcasting stations, partikular na ho itong CLTV 36, RW 95.1 FM, DWAU, GVFM 99.1, GVAM 792, 91.9 Bright FM at GNN TV 44.
Ito ho mga kabalen, bagong-bagong balita, kanina lamang to, idinaos ho ng National Historical Commission of the Philippines o NHCP ang isang symposium ukol sa Republic Act 8491 o yun ho nga tinatawag na Flag and Heraldic Code of the Philippines dyan ho sa may Consuelo High School, Macabebe, Pampanga. Layon ho ng programa na magkaroon ng mga kabataan ng deeper sense of patriotism and appreciation sa national heritage ho ng bansa. Sa pamamagitan nito ng pagbabahagi po ng awareness and understanding sa wastong paggalang sa watawat at sa mga simbolo. Yung aktibidad ho mga kabayan ay kabilang ho sa hashtag sa tapat sa watawat program ng Herald Gate Section ng NHCP. Pinili ho ng ahensya ang Consuelo High School bilang tanda ng pinag-commitment na maabot kahit ang mga remote areas ng bansa. Una po yan, ni Ashley Punsala. At yan hong mga balitang nakalap ng CLTV 36 News and Current Affairs ngayon hong tanghali mga kabalen. Tutok lamang para sa mas marami pang detalye ng mga balitang dapat ninyong malaman mamaya hong alas 6 ng gabi sa CLTV 36 News. Mamaya hong alas 3 makakasama ho ni Binibining Sonia P. Soto. Ito hong kumakatawan sa mga pensyonado. Ito pong SSS GSIS Pensionado Party List sa programang plataporma para ho busisiin yung kanilang mga programang nais ihapag sa mga mamamayan. Kabalen, ito po ang CLTV 36 News Stream at sinesenyasan na ako ni Kuyang Mike. Ako ho'y magpapaalam na maraming salamat sa pagtutok dito sa ating programa. Magkita-kita ho tayo bukas mas maaga, 10:15 ng umaga para ho sa mga balitang makatotohanan, mga balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Ito po ang CLTV 36 News and Current Affairs. Maraming salamat po.